Hindi ko maintindihan ang nangyayari simula nang mangyari yung kagabi. Ito ang unang beses na sasakay ako sa paboritong sasakyan niya. Niwala sa amin ang nagsasalita habang tahimik lang siyang nagmamaneho habang ako'y nakatingin lang sa bintana. Nililipad pa ng hangin ang buhok at ninanamnam ang simoy ng hangin. Dahil may traffic light huminto kami. Hindi ko alam ang gagawin ko at nakatingin lang ako sa sasakyan na nasa tabi namin. Nagulat ako dahil nakabukas ang bintana. Kitang-kita ko si Jessica na may kahalikang lalaki. Napangisi ako. Tamang-tama at hindi man lang niya napapansin na katabi lang namin sila. Ang bobo naman na hindi marunong itago ang kalandian. Tumingin ako kay Froilan. Kita ko ang galit sa mga mata niya habang diretsyong nakatingin sa dalawa. Dahan-daang iminulat ni Jessica ang kanyang mata at biglang nagulat sa nakita. Nalaman niya na kanina pa namin sila nakikita. Nang saktong berde na ang traffic light at pinaharurot na ni Froilan ang sasakyan. Nararamdaman kong galit siya at napakabilis pa ng pagpapatakbo. Napakapit ako sa seatbelt at hindi na rin nagsasalita. Buti na lang hindi ko na kailangan pang sundan siya dahil kitang-kita na ang ginawa niya kanina. Siya mismo ang lumapit at mismong humulik sa lalaking kasama niya. Pero napaisip ako, parang pamilyar sakin ang lalaking iyon. Hindi ko alam kung saan kami pupunta. Tiningnan ko si Froilan at blanko lang ang ekspresyon ng mukha niya habang nagmamaneho habang nakaigting ang panga. Hinawakan ko ang kamay niya at nagulat naman sa ginawa ko. Pagkahawak ko sa kanya, may damaloy na kuryente sa sistema ko. Nagkatinginan kaming dalawa saglit bago niya hininto ang sasakyan. Nandito kami ngayon sa lugar na hindi masyadong nadadaanan ng mga kotse. Hininto niya din ang makina ng sasakyan. Ngayon, tahimik ang paligid habang naririnig namin ang mahinang agos ng tubig sa ilog. Ni walang nagsasalita sa amin. Pero ako na ang nakabasag ng katahimikan. Froilan, sana ma-realize mo na totoo ang sinasabi ko sa'yo. Alam ko ang relasyon niya sa ibang lalaki bukod sa'yo. But I decided to stay silent to collect evidences before I tell you. But you never believe me. Sabi ko sa kanya, pagkatapos ko siyang tiningnan, nilipat ko ang tingin ko sa ilog. Mukhang masarap maligo dito. Froilan, you know that I'm truly, madly and deeply in love with you, right? Akala ko mahal ka talaga niya pero nagkamali ako. Dapat matagal ko nang pinigilan ang lahat kung alam kong sa huli ay masasaktan ka lang. Am I insane? Mas inuuna pa ata kita kesa sa sarili ko. Wala eh. I just love you that I'm willing to give up my happiness para lang sa'yo. Unti-unti nang nababasag ang boses ko. Unti-unti nang pamatak ang luha, mahinang hikbi lang ang nagagawa ko pero yumuko lang si Froilan. Alam kong sobra siyang nasaktan sa nangyari. Sana maramdaman niya na ngayon kung paano ang pakiramdam na makita mong may kahalikan at kasamang ibang lalaki ang mahal mo. Para kang tinusok ng milyong beses sa puso. Nandito lang ako kung kailangan mo ako. It will always be my pleasure being your wife, mapait kong ngiti sa kanya. Nagulat na lang ako nang bigla niya akong yakapin, halos manghina ang tuhod ko sa ginawa niya. Nararamdaman kong unti-unti na siyang humihikbi, napapikit na lang ako sa nangyayari, dinadamdam ko ang katawan niya sa akin, his scent made me crazy, ramdam na ramdam ko ang pusong naghuhurumentado. Froilan, I love you so much, to the moon and back. Hinigpitan ko ang yakap ko sa kanya at hinagod lang ang likod niya. Hindi ko alam na marunong din palang umiyak ang Froilan de Los Angeles na katulad niya. Despite all the bitterness, hindi ko pa rin mapigilan na mas lalo siyang mahalin. Siguro nga, Froilan hates me kasi sinira ko ang relasyon nilang dalawa. Nung dumating ako ang naging balakid nila. Natural magagalit siya sakin, pero magulo ang utak ko. Bakit dumating sa punto na gagawin niya lahat ng ito? Napipilitan lang ba siya o talagang gusto niya lang itong gawin? May binulong siya sa tenga ko, hindi ko alam, pero kahit papaano gusto kong magpasalamat dito, iniligtas mo ako sa mga kasinungalingan niya. Nagulantang ako sa sinabi niya, napangiti na lang ako ng totoo, and for the first time, he smiled back at me, biglang lumundag ang puso ko. Ito ang unang beses nang umiti siya sakin ng totoo. And I know, somehow, mag-iiba ang lahat. I'm not asking you to love me but please, let us fix the things between us. Tutal, kasal tayo at alam mo rin na wala na tayong magagawa, we can enjoy it by being friends, if that's okay with you.
Sabi ko sa kanya, naglaho ang ngiti niya at unti-unti itong bumablangko ulit. Kinabahan ako, sigurado akong ninas siya sa sinabi ko. Arg, Trina. I want some time and space to think. Sobrang komplikado ng mga bagay-bagay ngayon, maybe soon. Mahina niyang sabi sa akin. Tumango na lang ako at hindi na sumagot. But at least, may konting pag-asa na magkakaayos pa kami. Maghihintay ako kahit gaano katagal. I want to start all over again without doubts and regrets. We still need time to fix this mess. Kanina pa ako hindi makapagsalita dahil sa nangyari. Hindi ako makatulog, nang madatnan kong naglalasing si Froilan sa mini living room dahil sa pag-uusap nila kanina ni Jessica. Nakatago ako habang nakatingin sa kanya. Hindi ko alam kung lalapit ba ako o hindi, natatakot ako sa mangyayari. Flashback, Froilan, hayaan mo muna akong magpaliwanag. Hindi na natapos ang sinasabi ni Jessica nang binitawan ni Froilan ang hawak ni Jessica sa kanya. Nakatingin lang ako, natatakot na baka magbago na naman siya, na baka bumalik ulit siya kay Jessica. You don't have to explain yourself, rinig na rinig ng dalawang tenga ko ang pag-uusap nyo. You're a gold digger, ginawa mo lang akong gago, Jessica. I never thought na dadating sa puntong sasaktan mo ako pero nagkamali ako. I hate you, get out, galit na sigaw ni Froilan. Mahinang umiiyak si Jessica habang nakayuko at nakaluhod. Iniwas ko na lang ang tingin ko sa kanya. Froilan, aamin na ako. Sa una ang plano ko ay paikutin ka para makakuha ako ng kayamanan galing ko sa'yo. Inaamin ko na lahat ng paratang niyo sa akin pero kahit gusto ko nang kumawala, hindi ko magawa. Buntis ako, Froilan. Ikaw ang ama. Nanigas ako sa kinatatayuan ko. Unti-unting nanuyot ang lalamunan ko. Napangiti ako ng mapait. Wala na bang masasaklap sa lahat ng nangyayari? Stop joking around, Jessica. Paano kita paniniwalaan? You're a lawyer? Madami nang nakagalaw sa'yo. How can you assure me that it's mine? Do you know what you're saying? Sigaw niya habang napasabunot sa kanyang buhok. Napayuko na lang ako sa bawat salitang naririnig ko. Froilan, tayo lang ang hindi gumagamit ng protection so it's yours. Sige, mag-DNA test ka. O kahit anong gusto mong gawin, pero pag hindi mo ko pinanagutan, ipapalaglag ko to. Nagulat ako sa sinabi ni Jessica. Hindi ko ini-expect ang mga salitang binitawan niya. Jessica, hindi ka ba naaawa sa anak mo? You really don't deserve Froilan. Nagtiwala akong mamahalin mo siya pero you cheated on him, niloko mo lang siya. After what I did tapos ganito na lang ang kakalabasan? Jessica, wala kang kwentang babae. Sigaw ko sa kanya. Dali-dali siyang tumayo at naglakad papunta sa akin. Pagkatapos ay sinampal niya ako ng malakas. Walang kwenta, sa'yo ko pa talaga maririnig yan. Do you even know kung ano ang kwenta mo kay Froilan? At sa pamilya mo, wala ka ding kwenta. Sinampal ko siya ng malakas at tinulak, bigla siyang napaupo sa sahig. Nagulat na lang ako nang may umagos na dugo mula sa kanya. Dahil natarante din si Froilan, dali-dali niya itong binuhat at dinala sa hospital si Jessica. Unti-unti akong napaluhod. Sana hindi madamay ang bata. Dapat naging maingat ako. Walang kasalanan yung bata. Ako ang may kasalanan. Nananatili lang akong nakatingin sa kanya at nagtatago. Hindi ko alam kung lalapit ba ako o hindi. Kitang-kita ko sa mukha niya ang galit, lungkot, dalamhati at kung ano-ano pa. I know's not really okay. Naisip ko na kapag ba nawala na ako sa buhay nilang dalawa, magiging masaya na kaya siya, na kapag hindi na ako nagpakitang muli sa kanya, hindi na niya mararanasan ang lahat ng ito. Hindi ko na napigilan at unti-unti akong naglalakad papunta sa kinalalagyan niya. He's just sick of everything that's happening. Simula ata nang pumasok ako sa buhay niya. Nasira ko na ang lahat. Pero napag-isip-isip ko na hindi siya matatauhan at hindi niya malalaman ang totoo kung hindi pa ako umeksena sa kanilang dalawa. Froilan, tama na yan, nginig kong sabi. Inangat niya ang tingin niya sa akin at namumugto ang mata. Dahan-dahan akong lumapit, hahawakan ko sana siya sa braso pero iniwas niya ang mga kamay ko. The child is dead and it's not mine. She's getting insane. Nakikita kong nagpipils siya noon kahit di niya alam na nakita ko. Until she revealed that the baby is not really mine, anak ito ng isang modelong katrabaho mo. I didn't know na magsisinungaling pa siya pagkatapos ng lahat ng nangyari. Sabi niya, bigla na lang niyang tinapon ang bote ng alak sa pader, nagkalat ang mga bubog nito sa sahig. This is all my fault.
Kung hindi ko siya tinulak, edi sana nailigtas pa ang bata. The child shouldn't die. Sagot ko, hindi ako makatingin sa kanya at nagbabadya ng tumulo ang mga luha ko. It's an accident, Trina. Huwag mong sisihin ang sarili mo, sabi niya sa akin, kahit na ganun ang sa tingin niya. Nararamdaman kong galit na sa akin ngayon si Jessica at ako ang sisisihin niya sa lahat. Trina, I gave her everything. I loved her so much to the point na nasaktan kita. Then I'll just get this. Is this my karma for making your life miserable? Lupaypay niyang sagot. Hindi ako makapagsalita. Lumapit na lang ako sa kanya at umupo sa tabi niya. Alam kong marami siyang nagawa sa akin at siguro habang buhay na lang kaming ganito. Froilan, I want you to answer this. Ito na lang ang chance ko pero pagpamaalya pa, kailangan ko nang gawin ang tama. I sighed bago magsalita. Hindi mo ba talaga ako kayang mahalin? Tanong ko sa kanya. Napatigil siya sa pag-inom at tiningnan ako sa mata. His eyes was sparkling that time. Hindi ko alam kung ano ba ang mararamdaman ko. Nanlalamig ang kamay ko sa kaba. Bamuka na ang mga bibig niya. I don't think I can. I don't think I can. Paulit-ulit kong naririnig ang sinabi niya. Ngumiti na lang ako ng mapait sa kanya at tumingin sa kawalan. Para na naman akong tinusok ng milyon-milyong beses. Sa bagay, ano ba ang ini-expect ko? Namamahalin niya rin ako pagkaalis ni Jessica. It will take a long time bago siya mamuhay ulit ng maayos. Tinignan ko siya sa mga mata. I touched his face. He didn't even complain. Gusto ko siyang halikan sa mga oras na ito pero wala akong karapatan na gawin yun sa kanya. Nagulat na lang ako noong siya mismo ang humalik sa akin. Nanigas ako sa pwesto ko at hindi ko alam kung paano ko ito susuklian. This is wrong? Parang mali na abusuhin ko ang kalasingan niya. Umusag ako pero kinulong niya agad ako sa mga bisig niya. Nakahiga na tuloy ako sa sofa habang nasa ibabaw ko siya. Naiiyak ako kasi memories are coming back. I'm sorry dahil nasaktan kita. He started kissing me passionately. I was drowned by his kisses so I responded. Unti-unting lumalim ang mga halik na yun at hindi ko na kayang pigilan pa. He's now exploring my mouth while cupping my bosom. His scent was making me crazy. Bahala na kung anong mangyari. I moaned because of the sensation. Unti-unti na ring nawawala ang mga problema ko dahil sa sarap na nararamdaman ko. I didn't notice na wala na kaming mga saplot sa katawan. His kisses traveled down my tummy until he was already exploring my femininity. I moaned because of pleasure while playing with his hair. After that, he started to thrust his on mine. Deep, mabagal ito sa una pero unti-unti na itong bumibilis. My back arched as we followed the rhythm of our body. We both moaned in pleasure. Pawis na kaming dalawa at feeling ko malapit na kami. And then, we reached the end. Dahan-dahan niya akong tiningnan at tumabi siya sa akin. Ginawa kong una ng dibdib niya. Unti-unti akong napaiyak sa halo-halong emosyon na nararamdaman ko. Pinikit ko ang aking mga mata at inisip lahat ng nangyari sa amin. Paano kung magbunga itong nangyari? Sasaya ba kami o talagang hindi lang ako mamahalin ni Froilan dahil si Jessica pa rin naman ang babae sa puso niya? After all, she's the first but not the true love. Sa dami ng sakit at lungkot na naramdaman ko being with Froilan, hindi ko alam pero hanggang ganito na lang ba talaga? Aasa na lang ako sa wala. Gusto kong maging masaya kasama ang lalaking para talaga sakin. Pero paano ko magagawa yun kung habang buhay kaming magsasama? May magagawa pa ba ako para maging malaya na kaming dalawa? Sigurado na ako, I'm willing to let him go. Hindi ko na lang ipagsisiksikan ang sarili ko sa kanya. Unti-unti na akong tumayo sa tabi niya at tiningnan ko siya ng matagalan. Kailangan ko munang unahin ang sarili ko dahil sobra-sobra na din ang sakit na nararamdaman ko. Kailangan ko sigurong bigyan siya ng space. I think it's time to quit being his wife. Kung may mabuo man, hindi ko ito ilalayo sa kanya pero siguro kailangan kong hanapin ang happiness ko. Kasi kung siya talaga ang nakatadhana sa akin, darating din ang araw na pagtatagpuin ulit, hindi man sa ngayon. I need to find my own happiness first. I love you so much. Bulong ko sa kanya bago ako umalis. Tiningnan ko ang mga bituin sa langit habang nakahiga sa damuhan. Huminga ako ng malalim at pumikit ng mariin. 1 taon na din ang nakakalipas simula nang umalis ako sa bahay na yon. May mga balita pa rin ako sa kanya katulad ng lagi siyang nag-iisa.
hindi na sama-sama sa mga kabarkada niya at hindi na daw makausap ng kahit sino. Sinubukan kong pumunta sa labas ng bahay para i-check kung may tao pero parang hindi na ata ito umuwi doon. At 5 buwan na rin akong buntis, nagbunga ang nangyari sa amin ni Froilan, pero hindi ko na muna sasabihin sa kanya hanggat hindi pa ako handa. Alam kong maraming magbabago pero isa lang ang gusto ko, ang kalimutan na lang ang nararamdaman ko para sa kanya dahil alam kong wala namang mangyayari sa huli eh. Simula nang umalis ako, unti-unti na akong namumulat sa katotohanan. Unti-unti ko na din siyang nakakalimutan, hindi na rin muna ako nagpatuloy sa pag-aaral hanggang sa matapos akong manganak. Ayaw ko rin mahirapan pa ang baby ko kaya nagdesisyon ako na ipagpapatuloy ko yun pagkatapos ng mga problema. Tumayo na ako at nagsimula ng maglakad. Tinapos ko na din ang modeling career ko dahil hindi magiging maganda ang image ko sa publiko dahil sa dinadala ko. Kaya I'm just living alone. Ginagamit ko pa rin ang trust fund na bigay sa akin ni Daddy para mabuhay akong mag-isa. Nagastos ko na din lahat ng naipon ko sa pagmomodel kaya ito na lang ang natitira kong source. Pero masakit pa rin isipin na wala na talagang nakakaalala sa akin. Tumulo na ang luha ko at pinunasan ko na yun ng mabilisan. Dali-dali na akong naglakad pero bigla akong nabangga sa isang figura. Hindi ko makita pero sigurado akong lalaki yun. Tiningnan ko ang nakabunggo sa akin at nagulat na lang ako nang makita ko si Mateo sa harapan ko. Papaano niya ako nahagilap? O baka pinagtagpo lang talaga kami? O ano, nakalimot ka na ba? Tanong niya sa akin. Tiningnan ko siya ng matagal bago ako sumagot ng diretso sa tanong niya. Okay lang ako Mateo. Teka, paano mo ako nahanap? Tanong ko sa kanya nang may halong pagtatanong sa mata. Ngumiti lang siya sa akin at niyakap ng mahigpit. Hindi kita hinanap, Trina, alam kong kailangan mo din ng oras sa sarili mo. Di ko din inaakalang makikita-kita dito. Bulong niya sa tenga ko. Niyakap ko din siya pabalik ng mahigpit, nakakamiss din pala ang best friend ko. Nagpapasalamat ako sa kanya kasi lagi siyang nandyan tuwing may problema ako. Trina, pasensya na kung ginulo ko ang isip mo noon. Pero wag kang mag-alala, tapos na yun. Handa na akong pakawalan ka. Alam ko naman na sa una na hanggang magkaibigan lang talaga tayo. I respect you. Ang lagi mong iisipin, nandito ako para maging sandalan mo. Kung kailangan mo ng malalabasan ng sama ng loob, tawagin mo lang ako. Kung kailangan mo ng punchline, tawagan mo lang din ako. Naiintindihan mo ba? Alagaan mo din ang baby mo, di na rin ako magtatanong kung kanino yan. Sigurado naman akong siya lang yun eh. Tumango ako sa kanya at ngumiti. Salamat, Mateo, naiintindihan mo ako. Niyakap ko siya ng mga oras na yun. Pero bigla kong naalala si Jessica. Kinakabahan ako sa malalaman ko pero kailangan kong tanggapin kung ano man ang mangyayari sa huli. Mateo, nakakausap mo pa ba si Trina? Tanong ko sa kanya. Biglang nawala ang ngiti sa mga mukha niya. Huminga muna siya ng malalim bago siya sumagot. Oo, pero puro galit lang ang nakikita ko kaya hindi ko na siya tinanong ulit. Lagi siyang nagkukulong sa kwarto nila sa umaga tas umaalis papunta sa bar tuwing gabi. Hindi ko na rin siya kilala. Simula nang malaglagan siya ng baby, galit na siya sa mundo. Nag-aaway lagi sila sa loob ng bahay, galit na galit siya sa'yo. Ikaw ang sinisisi niya sa lahat ng problemang dumating sa buhay niya. Gusto sana kitang ipagtanggol pero hindi siya nakikinig. Tumulo ang luha ko. Oo nga pala, ako ang pumatay sa bata. Ilang beses ko na bang pumunta sa simbahan at araw-araw humihingi ako ng kapatawaran sa Diyos at sa mismong anak niya. Kailangan ko na atang makipag-usap kay Jessica. Tanggap ko lahat ng sasabihin niya dahil sa una pa lang ako naman talaga ang may kasalanan. Hindi ko naman kasi alam na mangyayari yun. Ako ang may kasalanan kasi naitulak ko siya. Pero Mateo, hindi ko sinasadya. Nagalit lang ako ng sobra kaya nagawa ko yun. And I'm always asking for forgiveness, Mateo. Baka kailangan na din naming mag-usap na dalawa. Sumunod na mga araw na yun, lagi na kaming magkasama ni Mateo. Minsan sinasamahan niya akong magpa-check up at mamili ng mga gamit para sa baby ko, at hindi ko na mamalayan na masaya na siya sa babaeng natitipuhan niya sa varsity. Ayun nga, bukas tatanungin ko na siya kung pwede ko ba siyang maging girlfriend, sana pumayag siya. Dumiretso na kami sa counter para bayaran lahat ng pinamili ko nang bigla itong ibalik sa akin ng cashier.
Nagtaka ako pero mas nagulat ako nang malaman kong nakat na lahat ng mga credit cards, at 5,000 na lang ang natitira kong cash. Pero ibabayad ko pa yun sa upa. Ibabalik ko na sana yung mga gamit nang biglang hawakan ni Mateo ang kamay ko. Ako na ang bahala, huwag kang mag-alala. Pagkasabi niya nun, nilabas niya ang wallet niya at kumuha na ng pera. Binayaran niya lahat ng pinamili ko. Aayaw pa sana ako kaso hindi niya ako pinakinggan kaya wala akong nagawa. Mateo, pasensya ka na at baka now, putol kong tugon. Okay lang yun, Trina, may racket ako kaya may pera ako. Minsan lang naman to kaya wag kang mag-alala. Then he winked at me. Ngumiti na lang ako. Tiningnan ko lang siya habang nagsasalita. Sigurado akong napakaswerte ng babaeng nagugustuhan niya dahil napakabait ni Mateo. Hinawakan ko ang cellphone na matagal ko nang hindi ginagamit. Hindi ko na binuksan ulit simula nang umalis ako sa bahay. Kinakabahan akong buksan ito pero pinilit ko ang sarili ko. Pagkabukas ng cellphone, bumungad sa akin ang litrato ni Froilan. Napangiti na lang ako dahil hindi na ako ganoon na-excite pag nakikita siya. Nakaka-move on na ba ako? Nagulat ako nang bigla itong tumunog. At nag-text sa akin si Froilan. Nagtaka ako bigla. Hindi kaya, sinusubukan niya akong i-text araw-araw. Umiling-iling ako. Hindi pwedeng mangyari yun. Wala naman akong halaga sa kanya. Huminga muna ako ng malalim bago ko tingnan ang message. Pagkakita ko, hindi ko alam kung ano ang mararamdaman ko. Hinawakan ko muna ang tiyan ko at pumikit. Ano kaya ang magiging reaksyon ni Froilan kung malaman niyang may dinadala na akong bata? From, Froilan, why are you doing this to me? I'm missing you always.